dyan, sa Majalis. Lagba-lagba. Doon pala sa tulo. Gymnastic na siguro yung mga bata. Uy, Oo, nagpo-practice sila doon, no, sa may salamin. Kasi may salamin doon, eh. sakit ng ano Ano ko. doon, nagkape ka na? Ulo. Hindi mo nagkape? Ano ko ba magkape ka? Ganda ng ilaw pag ano. Paano ko to isandal? Dito sa Atubangan. Oo nga pala, no. Akala ko ba pool? Hindi, yung ilaw. Lubat din pala kung sa Pwede mag-picture pang may dilang sa pool niya. Sige, picture ka doon. Hindi, dito lang. ano kung model doon? Kape ba? Pwede ko. Yung pang-kape. Ganun. Bakit yung pulang ang kinuhanan mo? Hindi ka kasali. Nga pangit to, eh. Lah, Wala. kuha man. Lah. Ano ba yan? Ang ganda sa binata. Ayoko na. Hala sa buwan. Nahihirap eh. May kapalit eh. Pinipinaw ko siguro wala akong medyas. Mag-adjust ko. Sino na dyan? Ay, ko ang katinaglamunan ko eh. Bakit, Boss Bing? Gusto mo makilala? Gusto mo makilala? Nga tilalamunan ko, Boss Bing. Makilala? Nga tilalamunan ko, Boss Bing. Yes po. Si Dayan. Hi, Sis Jolie. Yes po. Jolie B, nag-love shout out. Ayan, gusto, pakita ko si Dayan. Nakita ka tayo, nandun ako sa live mo kanina, ano, Sis Jolie. Ayan, oh, si Diana. Boss Bim, ayan, buto.
Buto. Muntik pang malaglag. Muntik pang malaglag yung cellphone ko. Mega Love shout out. Sisip ka. Tapos ito yung isa. Anong name mo nga? Michelle, hi. Michelle daw. Single yan, single. Single yan, single. Ako, single din. Busbem. Nagmamarites lang kami ba? Konti lang, konti lang. Magmamaritisan lang. Single daw, baby. Single, dalawa baby. Ang ano mo, sis Julie, yung live mo hapon. Ano yun, rest time mo? Oh. Nagpapilbak. Wala bang kantahan ngayon? Macdo? Ano, magpapadala ka ng Macdo dito? Send ko sa'yo location. Send na location. 3 kami dito. 3 kami. Send ko location. Hanap nga ako pwede kumanta. Naghahanap ka pwedeng kumanta? Si Pink kaya magaling dyan. Hindi, naghahanap kung saan pwedeng kumanta. Wala bang nakanta ngayon? Hanap nga ako pwede kumanta. Andito pa kasi ako sa baba eh. Pag naka-live naman ako ng kanta, hindi ka naman nakanta sa akin, hindi ka naakyat. Wala ba? Andito, Kariko, excuse me. Andito pa kasi ako sa baba ba? Hindi man makita. Si ano, nakita kong may kantahan, si Ikot, Ikot. Ikot-ikot. Wala pa naka-live eh. Ano siya oh, 9:30 na. Bakit ikaw hindi ka mag-live ng kantahan? Live ka ng kanta ba? Naka-flash. Sally. Ano daw? Isa pa nga. Pangit ba? Oh, diba? May pamay din. Sabi mo, Melody, oh. Galing ako dun sa, hiningaan mo ng ano. Kaso wala na. Tanglad. Patingin ako ha mo. Baka naman pangit kami dyan sa cellphone mo ha. Ako nga lang yung pangit eh. Taba ko talaga. Mas may mataba sa'yo, huwag kang mag-alala. May mas mataba pa sa'yo dahil. Pati nandalamunan ko. Sleep na lang ako. Ay, boss, di maaga pa. Yung Maya alaga ka na kong lalaki. matulog. Ilan taon na yan? Muhammad Albert. Ibrahim. Abraham? Ayun o, mas mataba pa yun sa'yo, tika. Kasama ko. Kailan ka ba pumayat, Ate Ping? Ay, napatawa mo tuloy ako dyan. Aray ko, Boss Bim. Ay, Boss Bim. May tubig. Oh, Oo nga, no. Kasama kami niyo yan? yan. Kasamahan nyo yan? Ayan si Melody. Oh, yan si Mel. Yan yung Tatlo kayo magkakasama? Apat. Yan Apat ako, kayo? ang ganda ko no. Ayan si Ella. Ang dami nyo din pala, no? Wala ang kusinira. Hindi siya sumama eh. Kami lang. pero pag lumalabas kayo, sama-sama kayo. Hindi, dalawa-dalawa. Kaso ayaw mo ng kusinira lumabas, sumama si Ella sa amin. Bakit ayaw lumabas ng kusinera? Wala Kasi siyang pera. pera, di ba ganun sa loob ng- Minsan ganun. Ako nga sabi ko hindi ako lalabas, nilibre man ako ni Ella. Wala sanang labas na mangyari ba? Ay, nilibre ako ni Ella. Pwede naman yun. Bakit kahit 50 real, pwede na yun. Oo, basta may Lumabas pangkain kayo. lang May ba? pangkain lang importante. Wala Kasi- akong pera no.
may Kaya nga, hatid ngayon, sukdo. alam mo na, nalabas kayo, pagka ano sahod mo, di magtabi ka kahit 50. Sa bagay. Oh. Nagpa-laboratory kasi yung nanay kasi may sugar din. Nanay ko. Kaya nga, magtitira ka ba ng... Oy, ano yung binura mo, Boss Bim? Ang tuli ng kamay mo. Ano yung binura mo? Ang tuli na. Parang ano lang parang ano tawag na ito? Kidlat. Ano yung binura mo, Boss Bim? Ay, Boss Bim, Sabado ha. Akyat ikaw. Ano ba bukas? Friday. Next day. Anong live yun, te? YouTube. TikTok? YouTube. Ah, Ano daw? Agoy, ganda daw niya, niyo, buhat niya bangko. buhat bangko. Oy, wala ako sinabing maganda ako. May sinabi ba ako maganda ako? Maganda kami. Aray, Boss Bim. O, tingnan, sumagot si Dayan. Boss Bim, huwag mo akong patawanan. Hinihika ako. Sige po, Tiping. Wala ako sinabing maganda ako. Oy, Boss Bim, nag-practice ka na ba? O nunid na yung practice mo? Sasayaw ka dun, ha? Ganda ng ilaw. Ang ganda ng ilaw. Dito lang kami sa labas dito lang kami sa loob ng bahay. Sa, ano ba, ano tawag nito? Sa bakuran. Para lang kaming nasa ano ba? Parang hindi ako nakakaramdam ng gutom, Day. Ano kayong kailangan nito, Dayan? Asa na? Sino? Katitar ka ng lalamunan ko. Oo, dami ka. Tumbling Ate Ping. Ano daw? Dami tumbling. Ano yung ano ko ba, lalamunan ko. Yung malamig na kasi, 'di ba? Sabi ko habang nakatambay ako, nakaupo dito, mag ano ako ba, live. Mag-live sana ako sa taas para magkantahan ba. Kaso dito pa ako sa baba. Di ba nasa exit 2 ka lang, Boss Bim? Itong mga Ah. batang to, magkakape pa lang, oh. Kape pa lang yan? Hindi tayo dinamay ng kape, Day? Ikaw ang mag-live, Boss Bim. Kanta ka sa ano mo para may pumasok. Lalamunan ko, andito pa kasi ko sa baba at saka makatinga ang lalamunan ko. Hinihik-hik ko ba? Single ka ba? single nanay. Single nanay? Ilang taong ka na? 27. Hindi ko na mukhang bata pa mukha mo. Ay, salamat. For the Hindi. first time na nagsabi Hindi, sa parang akin. ano lang yung mukha mo. Parang mga, hula ko lang mga nasa 20. Mahigit. Ilan ang anak mo? 2. Dalawa, 27. Siyempre, maaga ako nagbuntis kasi masarap ako eh. Ganon. Bakit nangapit bahay yung asawa mo? 2 man sila. Iba-iba tatay anak ko. Una, nangapit bahay sa kasin ko. Yung una ko. Oh. Yung pangalawa ko, nangapit bahay, pero taga-Butuan. Hindi ko kilala yung babae. Ganon. Hirap ng ganon na. Wala, bigo at sawi sa pag-ibig. Ouch! Aray ko. Ikaw single ka ngayon? Pero, ang hirap ng ganon na. Yung puro dalawa tas magkaiba tapos Panganay. puro panganay. Ngayon, ayan na sila. Ang lalaki naman. Hindi yan yung mukha, ayan eh. Ayan. Mm. Pero ito yan yung mukha. Yung
Yan, Ay, wala. mas maano niyan, ano, magpalaki na lang ng bata. Kaya nga. Hindi, kailangan ko din ng lalaki. Kailangan mo pa rin ng lalaki. Oo, syempre, mag-iyot pala. Ay, nakalive ako. Wait, pasaway to na. Pindutin mo nga na yung tubig yan. Pasaway itong tao na ito. Buti mga wala yung ano dito sa mga business siguro yung Yes. Open the door. It's open. It's open. parang ano parang yung kapatid niya lang na sila mo man yun. Akala ko bisita. Hindi. Kala ko nga, bisita. Kapatid Sila mo pala. Malamig na. Malamig na. Malamig din pa ako ba? Nean. Nagmamaritusan lang kami dito sa labas. Hi, welcome. Wala mo. I-order mo na kaya kami ng McDo. Ngayon, bukas. Kasi pagod tayo bukas eh. Oo, Friday. Kung saan tayo magpa-order. Ligo na, ligo sa pool. Marites nyo. Yung kasama namin dito naghahanap ng makakasama kasi single Kasi siya. single siya, kailangan niya ng pembang. Alam mo, Anski, yung yung bembang. Si Ann pa ba? Hindi alam. Laki ng dala mong baga. Pag ganyan ang bag na malaki ang bitbit mo, kailangan may baon. Wala. Yung nga lang yun. Naglagay lang ako ng power bank. Water? Wala. Tell. Sa tatay niya, day. Oo, bimbang. Ana-ana na lang diha. Dayan. Kasi pa itong mga kapitbahay din namin. Marami din sila. Sugar in my tank. Ilan? Dalawa sila kasi nandun yata sila sa Lola, di ba? Uso ngayon, Huwebes. Oo, nasa Si Boss Bim naghahanap ng makantahan ni Ann. Sabi ko siya ang mag-live. Ako nandito pa ako sa baba, maligo kayo sa pool. Maligo. Kita mo ba yung pool? Hinihika ko ni Ann. Ayan, harap ko nga sa pool. Ayan, para maganda yung kulay. Mas maganda ba nakaharap sa pool? Pag Huwebes kasi puntahan sa mga ba? Mga lola. Mga lola. Ayan, yung amo ko nandiyan sa kabila, bukas. Kami may pakain, kaya marami akong luto bukas. Bisi-bisihan. Katapos lang namin dito magligpit sa labas. Ako, Kalinis. mag-2 taon na ako pero hindi talaga ako marunong magluto. May tagaluto man kayo. Oo, kasi linis lang ako. Tapos hinirap ako ng nanay ko. Pinagalitan ako kasi pati itlog hindi ako marunong. Bakit? Alam mo, May asawa ka naman na. Oo. Oo. Di ba, boiled Itlog yun. lang. Sabi niya 15 minutes. Imalay ko bang pakuluan pa pala yung tubig bago Kumuha Bakit? lang ako ng malamig na tubig. Tapos sinit ko 15 minutes. Tapos ilagay ko yung itlog. Hindi pala. Dapat pakuluan pala muna. Pag kumulo na ilagay yung itlog. Tapos 15 minutes. Tapos hilaw man te. Nagritan ako. Sabi ko, hindi naman ako tagaluto. Malay ko ba? Bahala siya buhay niya. Pag naka-live ako, hindi siya umaakyat. Boss Bim, giatay, oy. Huwag kang maghanap. Inaway si Boss Bim. Boss Bim, andyan ka pa. Babalatulog na yata si Boss Bim. Di pa ako inaantok kaya nanggagala ako sa YT. Makahanap ng bago manay. Ganon. Ang kati-kati ng lalamunan ko yung sipon ko tsaka ubo ba. Si Bugs na nanahimik.
Magsama sila ni Bogs. Gulat-gulat man ako sa Oo, kung nasaan si Bogs, nandun din si Boss Bim. Kati ng lalamunan ko. Malulubat ng cellphone ko. Akala ko may live ka ngayon. Inuman mo ulit ng... Nag-ano ako ng yung... yung luya at saka lemon. Ano dahil mag-order ka? Ang tinitingnan mo pa presyo. Hindi. Kasi yung Ano? nagreklamo sila, 3 days lang. Ate, hindi na. Lulu. I said not to receive. Kuya pa, lain man sabay eh. May ano siya Jowa ko. Sana may jowa. May jowa ka pala, naghahanap ka pa. Hindi, taga-iyot. Taga-iyot ba? Pag uwi ko, syempre, kailangan ko ng OT. Nasa Pinas yan? Oo lang din. Nasa Pinas. Mimi Bar, mega love shout out. Dapat doon ka nakatayo day sa Saan? Dito ba? Bakit? Para nakikita kanila. Okay na yung pool day. Lagyan natin yung upuan. Doon. Doon yung doon ka nakaupo. Tapos doon. Tapos dali mo yung mo kay diyan ka man magbasa. Dapat doon ka hala doon niya. Oo, ganon. Ito hilain natin. Sa'yo na lang harap ko kaya tunay. Pagkita kay Andali. Ayan. Ay, nag-connecting yung aking nag-connecting yung aking ba? Kailangang naka-swimsuit, 2-piece. Kung pwede nga lang kami mag-swimsuit tapos nulusong kami dyan sa swimming pool. Oo nga, umiikot ang mundo ko, mami. Kaso, it's not allowed. It's full of CCTV. Naka-ready pa naman yung yung 2-piece ko na tang. Dayan, masirang baga magkarigos sa pool. Dabanggi, kaiba ang jowa, may taga-hugas. Ay, kugos. Kaso wala man. Lucky mom. Ako naka-front sa account ni Pink. Honey ko, ready ka na ba sa birthday bash ni ni Pink? Ano? Hindi kung sa ako nabuo ang body. May siya dahil may live. Naka-live ka rin. Hindi. Hindi. Ay, May jowa ba? ay lumalab. Akala ko ba nag-break kayo kanina? Oh. Duwawag. Sinagot ko. Break. Kunwari lang yun. Break muna. Tapos maya. Laplab naman. Buti nga wala sila melody. Kantsaw na sana yun. Oo. Break ko. Away, kunwari lang yun. 4 million in the house. May love shout out. Ina nga ako kuhaon. Doon. Lobat yung cellphone ko kaya nandun sa loob. Dai pa ba, bahala yan si Manay Ping. Hindi pa raw siya handa, hindi pa siya ready. Nandito. Ikaw pa, An. 14. Hindi ka ready. Andito Ilay kami kang sa ready. labas kasi may bisita yung alaga namin. So may Pilipina din dito, kaya kami nagmamarites. Mami,
Andiyan pa ba si Mami? Ba't hindi ko nakikita yung mga comments? Ayan lang. Pambaba din Wala. layaki, mainit. Wala na. Sa yan? Ay, sa taas? Wala na, oh. Wala pang nagtatype. Ot, iniraot to. Hindi, oh. Kailangan naka-swimsuit, 2-piece basta si Ansky. Oh. Yun lang ang last comment. Wala nang iba. Wala na. Wala, oh. Bakit? Parito. Comment ni Mami? Yun na yung last dito sa screen. Bakit gano'n? Nagloko kasi yung internet eh. Hindi nababasa yung internet. Tawa sila, si Ansky. Hindi na. Si Ansky, hindi maging ready. Para kang, Girl Scout. Laging handa. Mag-order, yung resibo, chinek ko yung resibo. 4 na drinks talaga in order. Tapos 2 mini cookie. Ang nandun sa paper bag, 3 lang. Bakit? Yun na nga, nagreklamo sila, tumawag na sa ano. Tapos bukas na, siguro kinuha nung deliver. Pwede ba yun? Bukas na siya, nung rinesave ko yung bukas na. Yun lang ang pagkain niya. Mag-order pa yan, Day? Mamaya. Ano lang nila yan? Snack pa lang. Ay ko. Tungka na ako manay. Gusto magpikit ang mata ko. Magturog ka na. Good night. Diana, bye-bye muna. Bye. Manay, bye-bye. See you Sige when na, I sige see na. you. Tulog na, tulog. Sige na, good night na. Anong oras na dyan sa Pinas? Iligay mo na doon dahil sa swimming pool ang view. Manidang pa ako. Kirot na. Ano na doon namin sa swimming pool ulit. Aray ko. Ginaw talaga, promise. Malamig na nga. Tuyo na kaya itong Egilatria. Hindi kaya umano yung aking cellphone. Mano? Bag. Si Madi. Ang kante. Ang tangkad ng alaga niya, no? Parang tuloy kapri. Tapos yung mukha niya parang ang bait-bait. Mabait talaga pala utos lang. Oo, mabait yan, pero halos lahat alam mo yun, Kasi panganay siya, di ba? ihanzag mo. Issue na nandyan, hiniin pa sa'yo. Pero mabait. Hindi yung masasama. Pupunta yan, pag sundo ko, sabi niyan, "Hi, Tanyan! You are my favorite nanny." No, really? Labig mo pa ako, nag-adjust na. Ganun talaga kay utos-utosan lang man tayo. Ibigay natin yung kung anong gusto. Mm. Kaso pag nandyan ang nanay, hindi yan uubra. Hindi papayag ang nanay. Kay Melody, hindi yan uubra. Mm. Utos-utos siya na nandyan lang. Nakikita, kunin mo. Ano? Yung yung alaga namin, minsan nga, siya na pag gutom siya na ng breakfast niya. Pag nakita niya yung busy, Iikot-ikot yan. Pag nakitang busy kami, hindi na mag-utos. Nag-message ko hindi kasi sila, syempre, ang iniisip nila, iba nga yung tagaluto, iba nga yung tagalinis. Hindi kayo mabisi, di ba? Ganun yung utak ng mga yun. Hindi nila alam, kapagod kaya. Yun lang, mahirap pag may bata, kakalinis mo lang, gulo na naman. Doon mo sa nakasabot yung daon. Okay na. Gusto ko nang umakyat. Bakit ka na doon? Kaya magluto ka bukas, di ba? Dami kong luto bukas. Mag-order lang naman siguro yan sila. Mag-order lang yan. Hindi man mag-ano yan. Nagluluto ako pagka yung sa mga
Yung nanay niya, tatay niya. Pero pag ganyan, yung sa maliit, order lang niya. Oy, kay Wings! Anong meron? Wala. Wala lang. Nagmumuni-muni dito sa labas. Hagdan. Hagdan sa mata mo. Pagka yung StreamYard, hindi ka nanghihingi ng hagdan, baba ko ng hagdan. Tapos ngayon na hindi naka-direct ako sa kakamanghingi ng hagdan. Buang ka talaga kay Wings. Ano? Ay ko, ang ginaw. Ang ginaw na kalbo. Hey! Uy, ang loading na po yawa. Lubat na yung cellphone ko isa. Hagdan. Ano daw? Kaya minsan ayaw ko talaga humingi ng hagdan kasi alam ko naman na di ako bibigyan. Ngek! Edi wow. Ang drama mo, kalbo. Alam mo yon. Wag ako. Wag ako kay Wings. Ang sarap din. Bili. Hindi, yung pag maglabas ba? Basta nag-share yan si Melody. Ano yan? Target pag lumabas kami. Alam mo si Melody, kung saan yung may mga sale, doon sila pumupunta. Oo. Masarap kaya yung ano ka na may mga sale, doon ka mag-ano. Tama, kinilaw yun. Gusto mo may makilala kay Wings? Tingnan mo yung mga kasama ko dito. Pakilala ko sa'yo. Nakalimutan ko na kagad yung pangalan mo, Day. Ano nga pangalan mo, Day? Michelle. Ako si Michelle. Michelle. Hi! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Oh. It's me again, Burikat ng Siargao. Ang kulit. Back to you guys. Nagulat si Kaywing. Kaya nakilala mo, ayan na. Ayan, nakilala ko na sa'yo si Michelle. Ano masabi mo? Hindi ka na nag-type. Limang viewers mo. Good boy ako, Ping. Saan banda? Good boy. Single yan, single. Ayan, single din. Hindi, mas maganda yung ano, mas maganda yung may kinilaw. Kaywings, Anong kinilaw? Yung baka naman. pinasa niya. Anong baka naman? Baka naman, kami nagugutom na. Ito yata yun. Aray ko. Tawa ko sa'yo, Day. Baka naman. Mm. Baka na ibag ko. Hindi na siya ibag. Ano na siya? Luggage. Pwede ko na siyang ipa-box ba? Ayaw ko matulpo. Tulpo agad. Tulpo agad? Para kang ano ba tawag nito, Day? Takot ka kay tulpo. Don't worry. Nagtatago pa yan sa luwal ng nanay. Oh, may sinasabi kay Wings, may sinasabi. Ano? Nagtatago pa yan sa salwal ng nanay. Takot eh. Kasi ang taong matapang kahit saan naabot, di ba?
Ganun. Wala eh. Nasa palda pa ng nanay. Ayun, may sinasabi kayo, Wing. Sagutin mo nga. Sorry po. Wala man nag-comment. Hindi mo natin Ayan, oh. Aray ko. Siyempre, Hindi na kasi nagalaw yung comment dyan sa kabila. siyempre, pag takot ka, ganun talaga. Ganun ba? Mm-mm. Hindi ka makakagawa. Pero pag wala kang kinakatakutan, ibig sabihin may paninindigan. Oh. Yun lang yun. Wala kang paninindigan, kaya takot ka. Kasi nasa palda ka pa ng nanay mo. Okay, Wings. Correct me if I'm wrong. Char. Ano yan kayo? Ano masabi mo? Sabi ko. Ayan kay Wing, sa harap ko sa'yo si, ano. Na, Ayan, oh, na. grabe ang tambok ko. Ayan, ang taba ko. Uy, kay Wing, kahit saan ako pumunta, malapad talaga. Ah, Can you bring the Type-C charger? Type-C. Yeah. Pumal ka talaga. Uy, kahit saan talaga ako mag-ano kay Wings, talagang matambok talaga. Ano ba gagawin ko? Kahit lumayo na ako sa kamba. Daot. Hmm. Ay, nabuang. Oo nga daw, wala daw tumitindig, sabi niya. Ay, sayang. Sayang daw kay Bakla. Wings. Nandun na naman si Haya yata yung umakyat na Saan? naman. Saan umakyat? Ayun oh. Saan umakyat? Ay, hindi pala alaga mo pala. Ayun, Ano ginagawa nagsarado niya? yata siya or nagbukas ng cortina. Ano yun? Ano yun? Tawag sa messenger. Messenger? Bakit ganun ang tunog? Oh. Ano yun? Sa messenger. At ano? Ringtone. Ringtone? Yes. Sana all madaming cellphone. Dalawa lang yan, oh. Pang live tapos pang jacket. Ang kati ng lalamunan ko kay Wings. Ano na namang mayayamanin kay Wings? Dalawa lang. Oh, bakit ikaw? 'Di ba dalawa din cellphone mo o tatlo? Siyempre, pang live tapos yung pang jacket, oh. Picture. Mag-unura kang ka kung nagbuyag ta kulira. Wala akong maintindihan sa'yo, Day. Malamig na nga eh. Pagkauno? Mag 1 hour lang ako, ha? 1 hour lang ako, guys. Lamig na agad. Kay? Ay. Thank you sa inyo. Ano lang, ano tawag nito? WH lang. Yan, Day. Kausapin mo, Day, si Kalbo, Day. Ayaw ko. Nagugutom ako. Iba talaga pag may... Ano yun? Iba talaga pag may yaman yung sponsor. Sponsor saan? Saan ang sponsor? Sponsor ng? Baka naman, ikaw na lang mag-sponsor sa amin. Diba? Ay, sana all iPhone pala cellphone niya. Mura lang yun. Mura. Model. Well, Ba't parang... Oh my gosh, I'm puro- doing live! Ay, don't... No. you're not allowed. Saan kayo pupunta? Day. Lahat kayo naka-block? Bakit kayo?
Siguro nagsabot-sabot to ba? Lahat man to mga kulot. Mimi, ma-slide ka. Parang wala man straight sa kanila, lahat mang kulot. Wala. Mga nag-usap sila talaga naka-block. Parang nagpupunta ng patay sa mga animal. Mayaman ka daw dahil naka-iPhone. Si Dayan lang yun, kay Wig, si ayan, Dayan. ayan, sabi na eh. Ang pit ni ano, ni Ni Haya. Haya. Ang ganda talaga ng katawan. Ay, Carl. Nagutom na ako. Where you going? Ay, uwi ka na. Going Sama back. ako. Asan si Timay? Ako kunin mo lang ang gamit. Ninang, nag-love shout at wala pang pambili ng iPhone. Mga alaga. Yung kasama ko Ninang, naka-iPhone. Ako ano lang yan, yung mumurahin lang yan. Ano ba yan? Tago ko na nga. Kasama ko din nagtabi. iPhone 11. Ang hiram naman sa tabi. Tabi. Nagtabi talaga. Magkano hulog niya every month? 200? Kasi mura lang naman ang iPhone 11 eh. Oh. Depende naman kasi. Depende yung- naman sa depende model. sa Ako ano. din, susunod din ako next month. 999 siguro. Tabi tapos ilang Tabi. ilang months. Anong Ha? Kumakain kumain pa pa sila? ngayon? Amping te. Bye. Sinundo lang sila nung nanay. Ang Down Valley, 999 or 996. 999. Tapos ilang 999, months sulugan? Tapos ilang 4 months? months. 4 Tapos every month, nasa 500. Hapit. Hapit lang. So, it means nasa 480 plus or 90. Every month. Every month. Upat ka buwan. 4 months. 4 months. Yung ano Ninang, yung kasama ko mayayamanin, iPhone siya, iPhone. Tapos yung kanyang headset, iPad. iPhone. iPad ba yun? Airpod. AirPod pala. O, tingnan mo Ninang, hindi ko alam kasi wala ako niyan eh. Uy, ano lang to, yung AirPods ko, ano lang to, premium. Kasi sa Ako walang na perfect ko pambili yung ng exam. Tapos tinawagan ako, sabi niya na perfect mo yung exam, may award ka. Tapos ito yung na award. perfect ang exam. Wala Ay, nagtitiktok. nag-practice na sila. Ito oh. Kami ang mga mahilig magtabi. Ang lalaki ng Ang kaibigan ni meatpad ko din, tabi din. Tapos, Lubat na yung cellphone ko Tapos isa. Kasi Kaya may, sunod may ko mga naman card na yung- kayo. may mga card yan. Mm. Kaya sunod ko naman yan. 15 minutes na lang guys, mag-end na si Pinkay. Pag yan masagi nyo yung sasakyan dyan, Okay lang yan. magwangwang yan. Wala man yan alarm. Ay, walang alarm yan. Ayaw nila nang may alarm kasi Oo nga, ang ingay-ingay. sagit. Ang tangkad talaga ni Tamuni. Kaya nga, mag-slim pa yan. Tracy pa yan. 13 years old pa Ano lang. daw? Mm. Kanina ka pa kakapaalam host. Hindi, 1 hour lang daw, 1 hour. Tinatapos ko yung 1 hour, wala pa naman 1 hour. Rico, kalbo, masakit ang aking lalamunan ba? Wala pa naman 1 hour yung ano ko, yung live ko. WH lang yan. Oh, di ba? Naantok na ako. Apakabar, ano to? Parang ibang lahi man to. Apa kabar? Ano yun? Assalamualaikum. Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar? Indonesia yun daw. Apa kabar? Kumusta ka? Bagong pasok. Wala pa siyang jacket eh. Magani siya pagkat sila pa mga Nagutom talaga ako. Anong KFC tayo na? Ay, anong oras na, Day? Alas 10 na. Alas 10 na. Darating dito alas 11. Kaya nga.
Tulog ko na lang yan, Day. May saging pa ba doon? Wala na, last na yun. Kaya nga inatay ko sa kanila. May sale ba? May sale sa KFC? Tapos si Melody din, tumitingin ng piso. Alam mo yung, yung Oh, piso piso? lang yung bayad? Oo, meron ganyan eh. Yung Meron? magsisale. Oo. Saan? KFC. Minsan KFC, kahit saan. Oh, Yung ano, may ano nga. Kasi may Ang reward. saya-saya nga namin pag nakuha namin yung piso na isang bucket. 15 combo. anong 15 combo? Ayan, Ayan. oh. Hindi ko mabito. Ano tuwaw tabudoy? Medyo natuwaw. Ayan oh. Mm. 2-piece. Ano? Mm. Burger? Burger, Oh. Pepsi, tapos french fries. 15. Git ang kanila nagtuwaw-tuwaw ko. May gani ako ma-high blood dito. Galbo. Ito lang oh. May gani wala ako ma-high blood. Wala na, iniwanan tayo ni Calvo. Naglayas na naman. Ay, naglayas na ba? Nag-ano na naman yun. Talon-talon. Kain na ba? Pagbulag ko. Lobat na ba? Lobat na ba? Ha? Mahirap na naman tong i-charge. Magkape na lang Ay, tayo. masumbag. Hala ba kita? Ninang lumayas ni si Kai Wings. Nilayasan na ako. Uman dyan. Ayan oh, Epic Burgers. Ha? Ito, dalawang burger, 14. Sorry. Wala mang kasama Wala ano. mong drinks. Mas maganda na yung 15. Ano, kompleto. May drinks, may french fries. Kaso anong oras pa? Ano yun yun, Day? Alas 11. Umay matagamit. Meron ka pang kaldereta. Nagtakot ka. Ang dami rin tao dun sa kabila. Come and rescue me. Ilang minuto pa. Na ano yung buko. Hindi na. Basa pa yung buko oh. Lobat na ako. Gutom talaga ako. Wala nang biskwit yan, ano? Wala nang biskwit. Wala kaming maibigay sa'yo. Okay lang. Wala din kaming kanin, Masaya na ulam. ako sa kape. Ha? Wala nang kanin dyan, Day. Wala mang ulam. Ay, yung kanin doon na, yung kanin na ano, white rice lang, tapos may tirang ulam. Okay lang, kape. Nagkain man ako bago ako pumunta. Ang inulam ko sus ng sushi dito. Hmm? Umilat asin ba? Walang yan. Kaloka, inaanak ting malapit na ang Sabado. Oo nga nang malapit na nang yung Sabado. Hinihika. Pasensya na kayo. Ako ang binibenta ni Pinkay sa live niya. Kaya ako ang makikita nyo. Ano ninang, ang katikati ng lalamunan ko. Ubo-ubo ba? Asan si Johnny? Nawawala si Sis Johnny, tulog siguro. Hinahanap ko pa, cabinet ng damit. Oy, ninang, isang araw na lang, bukas na lang. O, tapos, bukas ang dami ko pang luto. May, may pakain yung amo ko sa kanyang pamilya. So, bisibisihan na naman ako tomorrow, maghapon. Wala. Lobat na talaga. Hindi na ako kakahikap.
Ayaw ko umakyat sa hagdan, nahihilo ako. Akyat kanina ang yung oras na ba? Umabot sana yung cellphone ko ba? Lobat na talaga siya, promise. Ang hirap pa naman. Hindi na. Dahil ang sakit na ng katawan ko. Tara. Gusto ko na magpahinga. Wag, tatapon mo na ako ng barrel. Iwanan ka na namin, Day, ha? Padating na din yung amo namin. Ang dami ko panluto bukas. Mama, tulog ka. Pagod. Iniisip ko pa lang yung lulutuin ko eh. Kakapagod na, no? Kakapagod na. Ilan yung recipe? Kanin. Mashi. Ano pa yun? Magrog. Buti nga, Sambusa. magaling ka magluto Boss. eh. Ano pa? Salata pa. 2 salata. Ilan na? Nabilang mo? Ang dami na nga eh. Salata, 2 kanin. Yung Sambusa. ano, Sambusa, ano yan? Yung mashi, maggug. Tulog na at hika na. Oo nga, Ninang, hinihika na ako. Patulog na din ako ng mag-ano lang ako ba. Inaano ko lang na ano ba ng 1 hour. Ang giniginawa ko. Tutulog na din ako. Kasi madami kong luto bukas. Ano lang, stay lang kami dito kasi may isang Pilipina kasama nung ng kaibigan ng alaga namin. So, sinamahan muna namin siya. Parang nandyan mga si Binata. Oo, ang lalaki. Oo, nandyan. May Saan? dimple. Saan? Yun. Nandyan nasa loob? Oo. Hinila nga niya yung sopa eh. Kaya nagulat ako kanina. Saan? Doon, nakita ko siya naghila-hila ng sopa. Naglalaro siguro. Andyan dahil si Binata? Manik na. Kumanik na. Kita tayo? Or intay mo si Timay? Padating na din yun. Baka sabihin walang naiwan. Wala pa sila eh. Mauna na ako. Sige, mauna ka na. Baka lalo pang lumala yung bigla mo. Hindi ka na makanubukan. Ako nga laging may dalang inhaler eh. Sino? May asma ka rin? Oo. Kaya nga meron ako eh. Ayan o. Anong kulay yung ano mo? White. Hindi ba? Yung karton niya. White man talaga yung ano. Hindi, meron ding blue na ganito eh. Ah, Tapos meron ding air. Alam mo yun, yung pang ano talaga ng, yung malala na. oh. Ito, ano lang to eh, Ventolin. Dapat pala Merong ano eh, Ventolin. yung parang ang nakalagay dito maliliit, tapos may mabasa kang air inhaler, tapos may dagdag pa na. Meron ako dyan. Kaso, Anong kulay ng ano mo? kaya ko pa Blue. naman. Oh, Violet. violet sa'yo, blue sa akin eh. Mas madaling umepekto sa akin yung violet. Kaso nga lang, hanggat kaya ko, hindi muna ako nag-spray kasi yung... Nanginginig ako dito eh. Alam mo yun? O, di ibig sabihin, hindi hiyang sa'yo. Ano, Hindi. malakas yun eh. Hindi, pag Malas walang yung kain, ano. tas naglagay ka, nagaganon ako. Maano talaga Ako yan. kasi pag ano yung bang umaano yung plema, oo nga umukay ka, pero yung plema mo, andun pa rin sa loob. Kaya hanggat maaari, hindi ko inaano Mas maganda masyado. pa, alam mo, yung inhaler, mas maganda pa yung Usok. Usok. Sabi, kasi ang inhaler, Hiniram ano ako. yan eh, Magginhawa ano lang ka, sa'yo yung ginhawa, pero pero yung ano yung mo, plema mo, nandyan Nandyan pa lang. rin. Oh. Oh. Ang ano nga eh, hiniram ako ng lola nito sa side ng nanay. Tapos akin lahat ang trabaho. Eh, may labas na, alam mo, parang ganito. Tapos babalisan mo. Alam mo, yung hininga ko, sabi ko talaga sa kanya, hininga ko, 2 na lang.
Sabi ko talaga, dito na lang. Okay lang yun na kahit hindi Ganun ako ng makapag-ingay ganun, basta nandun tayo sa taas. nagtrabaho pa rin ako, nagtrabaho. Tapos, Oo. hindi ko na kaya kay Melody, sabi ko, Hinihika mamamatay talaga ako ninang sana sa Sabi ko, alam mo Sabado yung wala hininga na to. ko dito na lang, hindi na pumapasok dito. Sabi ko kay Melody, sabi ni Melody, Madam! Kinatok niya si nanay kahit tulog. Mamamatay na to si Michelle. Kasi hiniram niya ako ang usapan nun, which is 3 days lang. Oo. Dahil 1 week na, magto 2 weeks na, nandun pa rin ako. Kasi wala siyang katulong. Ay, kinatok talaga na. Eh, yung nanay niya, grabe makaano sa'yo. Akala mo naman, milyon yung ibigay sa'yo. Pag uwi mo, 100 lang naman. Oo, pinalinis ako ng kung ano-ano. Pero alam niya, may hika ko kasi alam ng amo ko eh. Dapat pag nagmamas ka. Kahit mas, alam mo yun, kahit dublihin, papasok pa rin, Uy, duble-duble ako. giniginaw na to. Pumasok ka na, Inday. Oo, pasok na. Iwanan ko na kayo ha. Bye, good night. Giniginaw na talaga ako. Good night. Kaya nga, ito, naiwan ko, Hinihika na talaga ako. Mag-ano ako ng luya muna. Yan, lalaki na yung ilong ko. Wait lang. Aakyat na ako ninang magpahinga na ako. Nakisama lang akong konting oras doon. Kaya ako ano ba. Mag-ano ako ng luya. Sana mawala to ng ano. Mawala to Sabado. Hingal. Ayaw mag-charge ng cellphone ko ba? Yan ako ng luya. Ay, Day. Akit na ako. Good night. Mag-ano na ako.
Baon. Lemon tsaka luya. Ano na, end na ko guys. Ano na, 1 hour na. Thank you, thank you. Ay, yung ano ko pala. 10:30 na pala. Thank you guys. Bye-bye. Good night. Asa na yung patayan?